Welcome back mga kaaldab! Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny At magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media Marami po nagtatanong mga kaaldab At bumabaha nga po ng mga katanungang Nasaan nga po ba ngayon si Maine Paul Carson? At ano nga po ba ang update kay Alden Richards? Marami pong mga katanungan na kumbaga sabi ko nga po sa inyo dito po sa channel ni Mr. Destiny kung ano lang po ang latest, kung ano lang po ang trending, yun lang naman po yung ihahatid po natin. Sa ngayon, tayo po ang bida, tayo po ang pinag-uusapan. Totoo naman po mga kaaldabi. Kahit anong sabihin nila, kahit anong komento po nila, hindi po may na si Mengay at si Alden po ang laging pinagpipiestahan. Tapos ngayon, si Alden Richards ang naging trending. Di po ba? Dahil sa commercial nila ni Catriona Gray. Di po ba? Maraming mga komento, maraming mga sigalot, maraming mga sinasabi na ganito-ganyan, etc. etc. Di po ba? Sa ngayon mga kalda, maraming mga katanungan, maraming mga aligasyon na kumakalat na kumbaga, matagal nga po raw na hindi makikita si Paulo sa 8 Bulaga. Ibig sabihin lang niyan po mga kaaldab, yung clone ni Main Paul kerson ay eh, mahihirapan nga po na kumbaga gumalaw dahil wala nga po siyang make-up artist na kunsaan eh talagang si Paulo yung pinakamahusay at talagang masasabi mong napakagaling kapag ka sa mga transformation. Tipo ba, hindi naman lingid sa inyong kaalaman yan. Hindi naman lingid sa inyo na may mga bagay-bagay nga po na mahirap nga po talagang ipaliwanag may mga bagay-bagay nga po na sabi ko nga po sa inyo dito po sa channel ni Mr. Destiny 101% di po ba updated na updated po kayo hindi naman po tayo kumukuha ng mga update na mapapaisip din kayo di po ba yan naman po yung lagi kong sinasabi lagi kong pinipilit sa inyo di po ba depende na lang po sa mga magre-react depende na lang po sa mga magko-komento sa ngayon mga kaaldab aldab yung malakas sa ngayon tayo po yung bida sa ngayon tayo po yung masasabing kampante Di po ba? kaya relax lang po kayo maging matatag sa dami po ng mga issue na binabato ngayon sa instagram, sa twitter, sa facebook pero ang kagandahan nga po ngayon mga kaaldab, tayo ang bida tayo ang pinag-uusapan. Tayo ang nasa tutok o nasa rurok ng tagumpay, mga -aldab. Sabi ko nga po sa inyo, kung pagbabasihan lang po natin yung iba, mas lamang na lamang pa rin po ang Aldab Nation. Real so, talk to, mga Sabi ko nga po sa inyo, relax lang. Kampante lang. Di po ba? Huwag po kayo magpapa-apekto at huwag po kayo basta-basta magpapatalo. Di po ba? Pero bago natin ituloy itong magandang update natin, kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded Aldab Nation na nagmamahal kina at Isoy, tama po ang channel na pinuntahan mo kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang ishare ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas at sa mga sinyo. Remind ko lang po ah, sa mga dumadaan at sa mga bumibisita sa mga ayaw pong maniwala, nire-respeto ko po kayo at ginagalang. Sabi ko nga po sa inyo, Armin, main fanatics, wala naman pong update. Puro throwback picture lang po yung pinapakita nila. Pero okay lang po, no? Ba't ganun? Pag throwback picture nila, walang nagre-react. Walang nagsasabi na, naku, throwback na naman yan. Wala bang bago? Pero bakit kapag Aldab, ang dami pong nagre-react? kapag tayo nagbigay ng throwback, sasabihin nila matagal na yan ah. Pero bakit pag sila okay lang? Yan ang sinasabi ko sa inyo mga kaaldab na iba po kapag kaaldab ang nagbibigay ng update, binabati ko po nila. Galit po sila, ayaw na po nila makita yung mga bagay-bagay na siguro yung mga main fanatics nasasaktan din po sila no kapag uh, nakikita nila kasi next kumbaga post din po nila yan eh baka yung iba ni post na po yun na sila nasa o kaya sila po yung una talagang gumawa noon tapos pinost nila na kung saan, na na-upload ng Aldab Nation na ginawang ebidensya, ginawang resibo, hindi po ba? Siyempre, medyo masakit po yun. Hindi po ba? Ikaw kasi yung may gawa nun, tapos makikita mo nga na kumakalat at maaalala mo na isa ka pa sa humiyaw, isa ka sa sumigaw, isa ka sa talagang nakipaglaban sa relasyon nila Mengay at ni Alden. Di po ba? Kaya ang sabi ko sa inyo, may mga bagay-bagay po, may mga point na tayo po yung panalo, tayo po yung lamang. Hindi po ba? Tapos sasabihin nila na hindi daw po tayo mahilig sa ganyan kumbaga puro daw lang tayo paasa di po ba na ito kulto to ni Mr. Destiny kaya wag nyong paniniwalaan kulto yan ni ano kaya wag nyong sasabihin na ganto ganyan relax lang po tayo mga Dab sabi ko nga po sa inyo dito po sa channel ni Mr. Destiny lahat po na mga update na mapapaisip po kayo di po ba kaya nga po ngayon tayo po yung wagi tayo yung panalo alam po natin kung sino nga po ba ang nagbabakasyon sa South Korea. Hanggang ngayon, wala pa rin ganap kay Alden. Madaling sabihin na naandito na po siya sa Pilipinas, pero wala kang ebidensya at resibo. Walang magsasabi na nakita namin si Alden, andito si Alden, may photoshoot. Hindi po ba? Yung tipong mapapaisip din po kayo. Yung tipong, kumbaga, yung nasa dulo ng dila natin mga kaaldab. Ang ibig ko lang sabihin o pinupunto ko, eh may mga bagay-bagay nga po na mapapaisip naman po kayo. Real talk mga kaaldab. kaya kampante lang po kayo sa mga ayaw pong maniwala, sa mga nagsasabi na, nako move on ka na Mr. Destiny. Kung baga tapos na yung boxing, talo na kayo, tanggapin nyo na yung katotohanan, nawala na. Di po ba? Yan lagi yung pambasag nila. Pero kapag ka Aldab ang pinag-uusapan, Gaya po ngayon, di po ba marami pong sumisimpatya sa akin na sa South Korea si Alden. Hindi natin may yan dahil galing naman po mismo sa bibig ni Alden. Galing naman po mismo, di po ba, kay Alden Richards yan at hindi naman po natin gawa, -gawa lang yan. Hindi natin sinasabi na ganito ganyan. Kita nyo, sabi ko nga po sa inyo, kampante lang po kayo eh. Di po ba maging matatag? Sa ngayon tayo po yung wagi sa ngayon tayo po yung panalo. Sa mga dumadaan sa channel natin, sa mga bumibisita, relax lang po kayo. Hindi po ba kalmado lang. Sa ngayon, mga kaldab, sabi ko nga po sa inyo, may mga bagay-bagay po na kumbaga inaano ng iba, sinasabi ng iba, pahayag ng iba. Sa dami po kasi ngayon na mga taong nagtatanong, sa dami ngayon na naghahanap ng update kay Menggay, kay Alden, di po ba? Totoo naman po, ito yung sinasabi ko mga kaaltab na ang Armin daw po at main fanatics, malapit daw po kay Menggay. Paano mo nasabing malapit? Kung hindi rin naman po kayo binibigyan ng update. Kung wala siya sa Bulaga kahapon, hindi man lang siya nagparamdam. Hindi man lang siya nagpost na Ganito, ganyan, ganoon, di po ba? Hindi, sinasabi ko lang po para totoo, para klaro. Di po ba? Kahit po ang social media account ni Menga ay tahimik pa rin. Di po ba? Tapos walang update si Alden Richards din. Bukod sa post niya na commercial nila ni Tatriona Gray. Di po ba? Sinasabi ko lang po ito para lang klaro. Sinasabi ko lang po ito para lang po sa mga taong dumadaan at sa mga bumibisita. Hindi po ba? Real talk, mga ka Kaya sabi ko nga po sa inyo, kalmado lang eh. Kampante lang po kayo. At tapos sasabihin nila na, hindi, Mr. Destiny, kumbaga updated kami, kaya lang ayaw. Sino nga po ba ang lamang ngayon? Ang private family ni Alden Richards na kung saan mas ginugusto niya na tahimik kapag weekend. Ito po yung family Sunday. Hindi po ba? Kanino naman po natin nakuha yan? At sino naman po ang nagsabi sa atin niyan? walang iba kundi ang post ni Alden Richards na ilang beses niyang pinost sa kanyang Twitter account private family A family life di po ba it's sunday ito common sense na lang po sa mga hindi naniniwala alam ko sasabihin nila wala kaming nakita may mga bagay-bagay po kasi na si Alden Richards din po ang nag-delete para hindi na rin pag-usapan di po ba pero may hawak po kaming ebidensya at resibo. walang well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga bago at sa mga latest nga po na i-upload po natin. Maya-maya lang. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.